Morning. Si Mang agad. Sarap tulog, no? Yan. Kapag ka walang pasok, ang aga-aga mong gumising. Dapat ninanam na mo yung tulog pag walang pasok, eh. Wake up na, dali na. 5:15 na. Bangon na. Bangon na. Good morning. Touch ka na. Akit. Ay, ayan. Natapon na. Ay, kunanin. Tingnan naman yan. Akit, dali. Good morning. Happy Monday. Battles ako kagabi. Pampantok. Ito ko naman naubos. Let's go. Apa pinawi. Good morning, Maggie. Girl. Oy! No! Ano eh? Tinanggal mo yung bubong-bubong ko sa inyo. Shot. Maggie. Tinanggal niya. Siya na yung may sugat dyan. Oo, man. Huwag ka na malikot, baba. Malikot pa rin niya sasaktan ng mga puppies. Very good. Yan, pamimili. Bigyan kita ng milk. Pizza lang breakfast niya for today. Yung tira kahapon. Ang daming tira nung yung malaking pizza. Hindi mo kakain. Ito pizza pa. Ayan. Hindi, iba yan. May tomato. Apat na flavor siya. Pero favorite niya yung Hawaiian. And then for his lunch, ayan na, yung bangus na binabad ko. Babad na siya. Ito na, bangus. Pwede ko. Ano to? Ano nga ba? Cake, gusto mo? Pizza din. Meron pa dyan naman. May wine din. Yun. Okay, eto na breakfast ko din. Sige, bala ka. You want milk? Water lang? Wait, next time ka bili ka ng knife na pang-cut. Dito lang, yung maliit. Meron naman For Maggie, mag-warm lang ako ng milk. Ako naman ang baby girl ko. Ay, daming dumidede. Papayat yan, sigurado ako. Matatako yung mga babies niya. Matapos din si Maggie, pati si Lud. Alis na si Chris. Actually, kanina pa. Ang oras na. Mag-alas 8 na. Ayun. Ay, nagpapadede na naman ng Maggie. Ay, ayun. Tatanggal na naman yung Ito guys, yung naipit. Bumukas yung sugat. Oh my God, baby. Wala, yusin kita mamaya ulit. Wala ng bandage talaga. Tako. Ay, naku, poy, tako. Uy! Kamusta, Mami Maggie? Na-stress ka ba? Na-stress ka ba? Kasi laging inaan nila krut yung baby mo. Laging tinitingnan. Wawa man ang baby girl ko. Ay, stress na. Ay. Bigyan ko yung pinisilin to. Ay, wawa man ay. Naku, katako naman ang isang yan. Naku, ay. Ay, tazay. Yung isa din, ma. Busog ka na, baba ko. Busog na isa, baba ko, mahal. Ha? Busog na yan. Stress ng Maggie ko. Ay, wawa mo na eh. Sige na, sleep muna. Papaluto na akong pagkain niya. Yan. Tulog na baba. Wawa mo. Yung guys, gawa ko ulit ng lemon water.
Natawa ko dun sa... In fairness, maganda talaga yung ano, yung lemon. Talagang kahit sobrang pait niya. Kaya ako talagang ininom ko sayang. Pero maganda naman yung pinalabasan at na ano ko. Napupa ko ng bonggang-bongga na ano. Meron pa ko dito ang dalawa eh. Hindi pala 50 isa yung bili ko. 50 tatlo. So yun. Saan ko ito binili sa Baklaran? Ayan, meron pa ako. Tapos may mga tira pa kahapon. Ayan, pizza pa. Di ba kumain sila, Emma? Ay, ito parang kinuha to. Ito yung tomato sauce. Spaghetti. Ayun, tomato sauce ang putik. Tapos may pansit malabon pa. May kake pa. Ayun, dami-dami. Lemon water muna tayo ngayon. Ang sabi nyo, 2 to 3 slices lang. Tapos yung buong lemon is good for 1 pitcher na. Kaso wala akong pitchel na ano, hindi naman pwede dyan. So, slice ko lang. Asa ng aking... Okay. Dito na lang. Pwede na yan. May nagtatanong nga pala guys sa comment section kung paano namin na retain yung ano, yung malinis dito sa ano. Kasi may mga dogs nga. So, ayun. Ito, pantanggal siya ng odor. Ito, the best talaga ito, guys. From ano, bearing yung tatak niya. Magic Odor Remover Spray. So, yun, after nyong linisin yung ano, yung cage sa taas kasi tapos dito sa akin sa baba. Sprayan lang. Kahit sa ano, kahit sa floor, kapag minap nyo na, ayun, sprayan nyo lang para matanggal yung mga amoy. And then, yung pinangmamap naman namin is syempre, linisin mo na yan sa umaga. Binubuhusan dito nila Jackie, sinosonro, sinasabon, and then rinse. Tapos yung pinaka basin ng ano, ng map is lagi yung ano, yung water niya laging may nagawa na ito ni Groot. Lagi siyang may sunrocks. Ayun. And bawat floor is may ano kami, mayroon kaming map na may sunrocks. Ayun na. Tapos ano naman, kung paano mag-potty train daw. Ayun, hindi ko sila na potty train guys. Kaya yun ang mali ko. Yung mga ano lang, yung mga si Puchi lang, tapos yung mga bagong babies niya ang nandun sa taas, so laging doon nagpupup. And then, sa bagay, ito namang malalaki is nagpupup sa taas. Kaso, minsan, kung saan sila buti ng wiwi nila doon. Kaya good thing na meron kami mga, ano, bawat floor is meron kami, ano ba to? Map na may, ano, na may sunrocks, para nga, hindi malansa, hindi mapanghi, kaya yun. And then this one. Ayun, matagal din siya kasi konti lang yung ano niya, yung pagbuga niya ng spray is konti lang pero madami na malawak na yung na ano na sasako. Ayun, pwede siya sa couch. Basta kung saan, pangalan talaga siya ng mga amoy-amoy. So, this one is nasa 500 plus. Ayun. And di ko alam kung ilang ml to. 600 ml na. So, bongga na. Ayun. Ayun lang sa mga nagtatanong. Esmeralda! Nabumaba na sila. Nagkikain ako guys. Iba na akong shinrami tsaka kimchi. Hi mother! Bakit di ka pumunta kahapon? Ay, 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 may aso dyan. Ay, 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 ala, ala. Ay, pagharutan. Plastic lang naman yan guys. Gaharot. Ala, sige. Sige, Lola. Sige. Baho na. Kain tayo. Breakfast. Ito na. Uy! Tumulong. Magpapak ako ng ano. Ginagano ng kunting ano. Ginaya ni Papa mo yung ano kanina sa umagang kay Ganda. Oh. Yung alin? Ano yung trip ni Chicken. Pork and beans. Ginaya daw ni Papa. Best cook din niya si Pudra eh. Actually, lahat kami guys. Char! Mana-mana lang yan. Oy! Papalitan ko na yan ito ah! Ang cute! Ganyan din sa akin. Oh, lalala! Lalala! Wala, nang babawi ng chinelas na. Ganyan din sa akin. Kaso panlabas ko. Magkano bili mo, me? 150? Oo, tama. 150 lang din. Maganda kaya to, Chin. Malambot yan, Be. Kaya ngayon ano ko eh.
Saan niyo pinili yung ganyan? Hain tayo. Ang babawi ng chinelas. Si Mark. Hi, Mark. Malambot nga yan Wala ka siya kahapon eh. Ha? Baby girl. Baby girl. Nag-gender reveal kami kahapon. Oo nga, may di ka pumunta eh. Good morning. Dito ka sa ano? Walang init. Dali. Dito. Ayun. Tayo lang siya ng tricycle. Foundation week. Foundation day. Hanggang Saturday daw. Kaya nakaganyan lang siya. Oh my God, ang basura namin. Kadami. Ilang araw hindi nag-pick up si ano eh. Si Manang tsaka si Manong. Ayun, nakalis na si Chris. Linis lang din ako sa quarter. Sa quarter. And then mamaya, pick up na naman ang ano. Yung Shopee. Wala pala kaming vlog kahapon, guys. Dinakot ko na nakutin yung pag-vlog. Sa katulog ng hapon. Head weather kahapon. Bulaga! May pang sabahan ka? Wala pa, ano na lang. Ay, meron na doon. Pinakulaw ko na yung ano, diba? Yung chicken. Tapos, egg na lang, Ems. Tapos at swete, tsaka yung mga gulay-gulay. Padala ko kay Ems tong ano ah. Dadalhin niyo ulit kayo sa Talipapa. Ah, sige. Aray ko. Alam niyo kung bakit ano, hindi ako nakapag-vlog kahapon. Super depressed kasi ako at yung, ano ba to, yung, ay grabe ang face ko. Ngayon to, pasensya na guys. Wala pang hilamos. Ayun, na-depressed ako kasi yung, ano, yung bago ko sanang alagang pusa, nakita kong ano, namatay. Ano ba kasi siya? Kuting na mapayat. Tapos nakita ko dyan sa may gate namin. So, pinakain ko first day niya. Tapos kinabukasan, wala na siya. Pangalawang araw pala. So, sabi ni Emma, inilabas daw ng kapatid ko kasi nga, nasa sofa. Tapos yun ay umuulan. Sabi ko, wala, baka lumayas na yung ganun. Tapos, pagkahatid ko kay Chris, sa school kahapon, alam mo, nakita ko siya. May tusok siya dito ng ano. Ayoko na. Maiyak ako guys. May tusok siya ng barbecue stick sa katawan. Tapos pag ganun sa tawag dito sa mata. Kaya sabi ko, ano ba yun? Sino may gawa nung? Nakakainis. Kaya, ayun. Crayola lola nyo kahapon. Yung puso. Yung puso lang ang dahilan guys. Kahit ako nakapag-vlog kahapon. And then, busy din kasi. Pero, yung talaga is yung pusa. Sobrang awa ko talagang nangingisay-ngisay pa siya na kasi dinampot siya ng matanda. Sabi ko, hala, nung nangyari ganyan yung pusa pinakain ko kagabi Kaya ayun. Kaawa na. Sabi ko, hindi na ako mag-upento eh. Para di ako maiyak. Anyway, good morning. Pasensya nyo ng face ko guys. Masyadong mapula. Hindi ko alam kung bakit may rashes ata ako ngayon. So, yun. Wala akong edit ngayon. So, mamaya babalik naman ako ng vlog. Ayan. Kasama ko kasi Inay Jackie. Sabi ni Inay Jackie, wag na daw mag-vlog kasi nakakaya. Joke lang. Hindi pa naman naka-open eh. Ito naman eh. Para kang ewan. Sabi ko talaga, sabi ko Joke lang. Yan, punta kaming Talipapa. Nay, bakit palabo na siya, no? Yan na, Jackie. Sige. Pili ka lang. Tapos, ano pa na yun? Ay, ano sa'yo, tete? Ay, ano to? Outswete. Meron ba? Wala. Magkano, te? Magkano daw na, Jackie? 25. Ito magkano to? 23.
Balikan na lang namin, te. Iwanan muna namin ito. Nanay Jackie. Come na, Jackie. Ate, yung parang bilog siya. Hindi meron kasing ano yung parang... Ay, kulay. Tapos EB, may EB ba? Ay, hindi yung ganyan, te. May bilog kasi yan, parang ano, nabasa-basa. Ito nga yung bilog. May ano to, may iya to. Ah, hindi yan hinahanap na. Hindi yan, di ba, Nay? Sige, te, ano lang, EB na lang. Balikan namin, te, ah. Sige. May paano kasi ito walang pareho. Then tayo sa... Mama, di ba nandiyan yung kulay, ano? Talaga na sinalik-salik ko. 150 hours. Nay, nay. Kuya, baga nga po. Ayan. Isang fair. Pag hindi siya bilog, sabi na nga ba hindi siya bilog eh. Wala ba yung ano parang basa-basa? Ay, pero ano na talaga siya, Nakasweto ito. Tama, pero meron na. yung bilog na talaga siya. Parang sa labot. Magkano yung ganyan, kuya? Sige, yan naman na. Pwede naman yan, diba? Sa sutangan nilalagay. Mini, mini mo. Ano? Sana lang. Kuya! Ay, saan ba? Pagpapay. Okay na kaya yan. Kuya, may sayote kayong bilog? Ay, ano ba yung sayote? At sweetie? Kuya, sayote. Wala nga, kuya. Ayun na. Ay, buti na lang hindi ko binitawan. Binitawan siya. Hindi yan, umpisa. Kasi pag umpisa yan, sisiwal naman yan. Shadow to si kuya. Mayroon sa spaghetti sa po. Ulilit na malaki itlog. Piliin mo na yun yung malalaki ah. Yan ang ginusto mo, di ba? Sabi ko, dito rin yan. Ano na ba yun? Ayan, nagluluto ako ngayong sitanghon. Yung mga sangkap na yan. Hindi ko na rin. Tapos, binababad ko muna siya para lumambot. Yes!
Matabang. Yan. Finish na. Yung sutangan namin. Yan ang almusal namin ngayon. Good morning, madam. Dede na naman ng mga papis. Puyot na ni Maggie. Slim na siya. Pag sindomedi, 6 ba naman yun eh. Ayun, luto na guys yung sotangho ni Madam Emma. Kain tayo. With pancake. And then yung kaninang breakfast. Numbers. Eat. Ang sakit sa ulo ni Maggie. Kaloka. Labas na labas sa kulungan. Naghahanap siya ng malilipatan ata ng mga babies niya. So, ayun, labas na labas. Pinalitan ko na nga ulit yung yung tag dito, mga karton. Sobrang liwanag. Tapos sinira yun naman yan. Doon nga sa Jacka nakabantay ngayon. Ayun guys, alis ako eh. Pag hindi pa siya tumino ngayon dyan, bibilang ko na siya ng nung cage talaga. Kasi yung playpen ang inana namin ang binili namin. Sabi ko si daddy mas okay para mas na kikita na monitor yung mga puppies. Kaso nga ganyan, labas na labas. Nakakaloka, nakakapagod. Unlike kapag nasa cage lang siya, no choice siya kundi magstay doon, diba? So ayun guys, punta muna ako sa sa To Shopping. Magpapaprint ako ng mga stickers. Dumating pala kanina guys, galing ulit kay Sophie Sweets. Ayun, Bataan pa nang galing. Yung sample ng tawag dito? Mga pang-flavor sa fries. Ayun. Thank you sis. Crisel, kay sis Crisel. Ayun. Bigyan niya ako. Kanina lang ito dumating sis. Si Inday naka-receive. And speaking of Inday, kaway-kaway sa mga labandera. Lalo ba? Ha? Ito, tinatakasan ka eh. Break time. Break time. Excited lang. Ayan. Ay, sour cheese. Ay, yung bongga. Sino, mag-fries tayo. Di ba may nabibili yung kinilong fries? Yung pang potato corner to eh. Barbecue. Hindi, sour cheese. Tapos, ewan ko tong isa. Wait lang. Kumano yun. Stapler. Oops. Chili barbecue. Oh. Yay. Bibili na lang akong tag dito. Ang dami Colors. Ang dami na itong wala magagawan. So, bibili na lang ako ng fries. Tingnan ko doon sa sa To Shopping kung meron. Yung potato corner doon eh. Pero hindi yung fries ng potato corner Yung lulutuin pa lang. Ayun, gugoran muna ako. Para makabalik agad. Cute na mga bags guys. Oh. Wala na tong black. Ayun. Alin dyan. Pipilian ko ito. Tsaka, ayun. Kasi nagpapahanap ako kay Joy nung yung para siyang Michael Kors tayo. Kaso, wala na daw. Tapos may nag-offer naman sa akin. Binilang ko ng Marc Jacobs. 2K. Tapos ganito lang kaliit. Sabi ko, mahal. Ito, magkano lang? 200 lang. Bongga Sino magsasabing galing Baklaran lang yan. Diba? Ang cute. Tapos ito pa isang black. So, tatlo silang black na pinagpipilian ko. Ito maganda. Dalawa yung packet. I mean, dalawa yung may sila eh. Doon? Basta dalawa yung lagayan. Sa gadgets. Tapos sa wallet. Ayun. No? Which is which? Dahil kung ito kulay ganito din wala nga lang nito black nito ganda rin sa spacious din
Pag ano lang, pag mga malapitan lang ang lakad, yan o. Oh well, pabalikan ko siya. Bibili lang ako munang frame. I'm home! Ayan guys, binili ko na yung ano, yung black, tapos isang brown. Ayun, 200 lang naman eh. Ay, 230 pala tong isa, itong brown. Ayun, brown na lang kinuha ko para dito sa dalawang ano, dalawang zipper, para iba-iba. O, diba, bongga? Sino magsasabing ano yan? Baklaran lang yan na tag 200. diba? Ayun, and then, paprint ako. Assignment nila, ano, baby. Kasi family day. Yan. Wala akong makitang ano ni daddy. Matinong picture. So, yun. Tapos, basta yung mga nasa ano din. Mga nasa, yung nag-ano kami sa Karamuan. Yun lang din. Yung na pina-frame ko. Pina-print ko. So, ayun lang guys. Yun lang naman. Wala kayo pang binili kasi pag-gastos na naman tayo. Anyway, umiiyak yung aking mga apo. Hindi pinapadede ni Magitot. So, talaga niyang ilipat ng ano, ng pwesto. Clerks. Conan, what do you think you're doing? Papunta na tayo sa rescue. Rescue 911. In the jaws of life. Ang kulay ngayon daw naipit na ulo. Kulit ni Maggie, hindi marunong mag-alaga ng baby. First timer eh. Mia! Oh. Ano yung ba yun? Gusto niyong bumuluktot eh. Mas makapal yan. Nagagawan kasi ninyo eh. Nausagyan niya eh. Piko ko. Tanay ipit nga niya. Sige na, yung payo nasa luwas na nausag niya. Nausag ni Maggie, na kay dyan. Kakwato naman muna natin sa Maggie. Muna sa ba yung carrier? May pa bicycle pa kaming nalalaman eh. Yung katawan lang pala yung ulo niya. Tapos gumapang na lang yung papi palabas. Kaloko. Ano bang gagawin ko sa'yo, Maggie? Bakit napaka-ano mo? Ayan, giniba na naman niya yung bagong palit kong karton. Ang gusto niya ipasok sa kwarto yan eh. Ayan, nalagay natin siya sa kwarto. Sa ilalim. Mag-iitat-itat yung mga dito. Hindi lalabas naman si Maggie pag pupupo siya eh. Parang gusto niya lang malayo sa ano, sa ibang aso. Ano? Kahit ngayong gabi lang, para makatulog si Maggie kasi ano na siya eh. Parang stress na siya eh. Ha? May ano naman. Sa carrier yung sa. Oo nga, sa carrier lagay natin. Baka naman, Jackie. Yung pinaglagyan sa kanya. Okay na ito sa pinito. Ayan. Tagahawak pa si Conan. Nilusob kasi ni Groot eh. Yan, kumakain na sila. Si Daddy, kakagising lang eh. Nagano yan, nag-general chore ba yan eh. Mamaya na di, pagkano. Pagpatulog na tayo, bababa natin yan. May ano naman dun, no? Sprayan mo na nun, no? Yung pang anti, ano? Anti-smell. Anti-smell. Ano? Anti-smell. Ay, bubita. Lag. Merienda tayo, guys. Kake. Tsaka noodles. Tsaka. 3-in-1 meal. Hindi na ba? Paakit na lang yan. Eh, pero itong crate, gagamitin pa. Ayun na si Maggie to. Binalumbo na dun. Dito na si Madam Emma. Kumusta ang date, Madam? Okay na. Tawa. May mag-date lang. Meron pa lang Pero nag-vlog ka? Wala eh. Walang vlog? Busy kami eh. Oh, sige, okay lang. Hayaan mo na. Kapo naman ata may vlog kayo eh, no? Ayun, nakabili na rin siya nito, ano? Dredge.
device ko, no? Pero, snake, ano ba tawag dito? Snake. Basta yun. Ayun, kalkalin ko na nga yun doon sa gilid na yun. Maggie. Para mawala ng bara. Look who's here. Ayan, guys. Tinransfer na muna namin si Maggie dito. Pati mga pups niya. Kasi nga, tawag dito, na-stress siya. Na-stress na din ako. Tinan niyo yung tsura ko. Ayun, kasi wala siyang tulog. Kaka-protect niya sa mga pups niya. Sila Groot. Hindi siya nakakatulog. Yung feeling na nakaano lang talaga siya, tapos gigising na naman. So, nakakaawa na. Tapos parang dinudugo siya. So, ayun, sabi ko kay daddy, kahit mga 1 week lang, dito lang siya. Baby girl ko. Kawawa naman yun. Kawawa naman ang baby girl ko. Ay. Hulog na, dali na. Hulog na. Balentok na yung isa, oh. Sige. Kawawa mo. Ay, sobrang stress. Ay. Yan. Kawawa man. Sige. Dito baba, meron pa, oh. Dali na, ayusin mo na muna, bebe ko. Yan. Yung isa dun, ano? Yan. Ayos konti. Yan. Itong isa walang pake. Ito, ayun na yung dala. Yan. Hanap na dyan, meme. Yan. Yan. Ayun. What mo? Oh, baka na tatabunan ng mahal ko, ha? Kaligo ng batang makulit. Saan sana naman pumunta. Sige na, magana na. Tsaka dyan na ako kay Jake. Anong ginagawa mo dyan lagi kila Jake? Minsan, tumutulong sa assignment ni Jake. Kasi, si Ate Mar, mag-isa lang. Malay mo sumigaw. Diyo. Di ba ganun ka nga rin ng kinder ako? Siyempre, ayoko rin mangyari yung kay Ate Marlene. Okay, sige na. Sige na. Saan nandito? Ano? Ito, parang kapit. Pati. Wala na nga eh. Ako nagtanggal. Mami, binili natin yung Beat the Parents, hindi naman natin yung ginagamit. Tsaka na pag ano. Itakin mo na lang yung ano mo. Yung, yan, para hindi anoan yung ano mo. Was sensitive eh. Sige na, good night na sa guys. Good night, guys. Labas lang kami guys. Nagutom ako eh. Eh ano, din ako nagpaluto ng ulam. Pumili na lang sila mga. Ayun, makto lang kami ni daddy. Ayun, and good night. We'll see you all tomorrow. Mga shoutout, tsaka na yung guys. Ipulit ko na tayo.